Paano kayo nag-end ng maayos nung isang girl na lagi mo hinahatid, sinusundo at sinasabihan mo ng sweet words? Anong reaksyon ni Miss Seldon? Hey guys! Welcome back into my YouTube channel. So it's me again, your Ate Devon Shannon! So as you can see in my title box down below guys, dumiretso na ako sa part 12 kasi nga napanood ko na yung part 11. Hindi na ako nakapag-antay. Pinanood ko talaga siya. At hindi ko na siya nagawa ng video guys kasi talagang atat-atat akong makapanood talaga dyan. So nag-proceed tayo dito sa Q&A after 1 year breakup. Naging pasahero ko ex ko part 12 na kaibigang lumo. Sa part 12 na tayo mga langga, no? So Q&A! So merong mga revelation dito guys. Talagang tutuhan ang sagot to from kaibigang lumo. So yeah, I'm super excited to work this video. So without further ado, let's go and jump into the video. Miko, paano kayo nag-end ng maayos? Kumakain sila. Na lagi mo hinahatid, sinusundo, at sinasabihan mo ng sweet words. Patay. Anong reaksyon ni Miss Seldon? Kasi lahat may reason. Lahat na nangyayari may reason. Di ba? Umalis yun, tapos biglang... Ano sabihin ko hindi umalis yun? Ano? Ganun yung dating ng paliwan mo. Lo, ba't may mga ganito? Ano ko lang kay kaibigang lubos. Sabi mo para sa content lang na magpakilig ka ng pasahero. Bakit dumating sa point na naging personal rider ka na niya? Ibig sabihin may pagkakaintindihan na kayo at may communication na kayo. Bakit hindi mo siya pasahero, 'di ba? Kasi bago siya sumakay sa iyo, magpa-book muna siya sa joyride sa kanya matik na. Tapos may usapan pa kayo na staycation sa Tagaytay. Aha. Hello! Wow, revelation! Sa content na magpakilig kung sa iba-iba sana ang pasahero, ibig sabihin, hindi plano. Eh ito, may effort pa na flower at jelly ace at may next level ng nagaganap. May intindihan na ganun. Siguro kung ako si Madam Sel, magdududa ako. Kahit hiwalay tayo, sabi nga niya, ikaw naman, sabi niya nga, ikaw naman yung kumakaliwa. Okay. Look at mga ano na to. So good morning guys. So ngayon papunta ako sa bahay nila para mag-shoot kami ng Q&A. So yung mga request nyo sasagutin na namin. And then yun, samahan nyo ko at bumiyay tayo papunta sa kanila. Alright, let's go. Mainit pala. Huwag mo lang dyan. Ako yung kinakabahan sa Q&A, guys. Sabagay, kung wala ka namang ginagawa talaga or tama yung ginagawa mo, hindi ka kakabahan. Alright, let's go. Alright, kamusta mga kaibigan ko? Sana okay lang kayo dahil ako okay lang. Ito na yung pinakahihintay nyo, guys. Yung Q&A natin. So, lahat ba nakapagtanong? Dahil ngayon na namin sasagutin yung mga tanong nyo guys. Sana lahat kayo nakapagtanong at after ng Q&A na to, sana lahat kayo maging okay na sa mga katanungan nyo. Diba? So lahat ng tanong nyo guys, sasagutin namin. So by the way nga pala guys, naisip ko rin na, na habang nagka-Q&A kami, kumain sana kami ng sambyuk or mukbang, mga ganun. Para habang nagbabasa kami ng questions nyo, tapos sumasagot kami, may kinakain kami. And then, yun, since na wala kaming mahanap na lugar kung saan merong mga seafoods, kasi gusto niya yun yung mga seafoods na mga mukbang, mga ganun. Wala kaming mahanap Tsaka, yun nga. Kaya napag-decision na namin na sabi niya, magluto na lang daw ako. Yung dating niluluto ko sa kanya. Bali kanina, bumili na ako ng mga yan, crab, ng hipon, ng tahong, gali pala tumagluto si ano, pusit, yung mga pansahog, yung mga mais yan, nabili na ako kanina. Kaya ngayon, lulutuin ko na lang siya pagdating ko sa bahay nila. Then yun, ako magluluto, then yung luto ko ay yung kakainin namin, diba? Mas sweet, diba? Effort.
So yun guys, malapit na ako sa bahay nila and then hindi ko na siya tatawagan. So bali, magluluto na kagad ako sa kanila para surprise yung luto ko sa kanya, diba? Alright, andito na ako sa bahay nila and then magluluto na ako guys. Let's go. Woo, peace. Makakapasok na siya sa bahay nila, no? Sarap naman yan! Nagkagutom tuloy ako. Ganun ba yan? Kakagutom naman! God, ayun so, na! So, what's up, guys? So, ngayon, for part 12 natin ay magka-Q&A tayo. So, lahat ng mga questions nyo ay sasagutin na namin. So, eto na. Handa na ba? Lahat. Grabe yung mga questions nyo, guys. So, bali... Hi, eto. Babasahin na namin. Ready ka na ako? Ready na ako. Lahat yan. Sasagutin ko yan. Basta... Excited pa ako dito. Ano? Sarap to. Luto ko to eh. Grabe, na-miss ka na. Siyempre. Parang pag-miss ko sa'yo. Ready ka na ba sa question and answer natin? Oo naman, ako pa ba? Alright, so simulan na natin. Unang tanong, from Arjen Sorio. Kuya Miko and Ate Sel, sa anim na taon nyo na pagsasama, na-realize nyo po ba na magkaroon na ulit ng second baby? At sa isang taon nyong hiwalay, hindi nyo man po ba naisipan na magkaroon ng mga sariling love life? Kasi darating din ang panahon na magkakasama rin kayo. Happy family at sana ibang episode naman po kasal nyo. Naman po ang gusto namin abangan. Maraming salamat po. Happy Halloween and God bless you. Yan, parang tinatanong niya ako. Una niyang tanong, hindi gusto daw ba natin magkaroon ng second baby? Ako? Ako gusto ko. Hindi, may pag-usapan na namin. Agad-agad eh, ako gusto ko. Yun, mababa kasi yung pain tolerance ko. Oh. Kaya parang nung una kong, nung kay Caleb, sobra talaga nahirapan ako. Imagine guys, Monday night ako dinala sa ospital. Nanganak ako ng Wednesday. Ay, Monday daddy, night, ang sakit nun! Wednesday ng tanghali, 11:15 a.m. ako nanganak. Ganun katagal yung labor ko, ganun katagal yung hirap ko. Kaya para syempre worth it naman. Sakit kasi syempre si Caleb yun. Pero yun nga, yung hirap, parang hindi ko na talaga siya kayang anuhin uli, ma-take uli. Kaya sabi ko parang okay naman na isa na yung anak namin. Buhos na lang namin lahat ng attention namin kay Caleb. Pero guys, kung ako tatarawin niyo, gusto ko pa ng baby girl. Baby girl siya ano, isa kaibigang lubos eh. Ay, FYI ha, buong paglilabor niya, buong ilang araw yun, kasama niya ako dun. Bawal ka lang sa room, pero nandun siya sa labas. Hindi siya naliligo. Naghiwalay na kami nun, yung yung mga anak na talaga ay dadalhin na sa operating room. Doon lang doon na kami, pero yung nagli-labor siya kasama niya ako, katabi niya ako sa kama. Ano ka ba? Yeah. Ano kasama sa kama, bawal nga. Ano, sino na i-imagine mo? Bawal ka sa kasama sa room, hindi kita kasama. Ano ka ba, nasa labas ka lang. Sino yung naisip mo? Sino nakasama mo sa kabo? Wala ka sa buong paghihirap ko. Bawal pumasok sa loob. Ano ba sinasabi mo? Ay, ito kay Rovelin Valiente Balut. After break up, as in no communication at all, paano set up niya sa anak regarding sa sustento? Love is sweeter ba talaga at the second time around? Thank you and God bless sa inyong tatlo. Yan. Siya yung sasagot. Total tungkol sa sustento. Sa
magsasagot dyan. Sige, regarding sa sustento, pinag-usapan na namin yun. Nasa part 1 yun, guys. Nasa part 1 yun, pinag-usapan na namin kung kanina yung mentor, ganyan. Basta yun, may sustento kami. May communication kami dalawa. Basta ano, tungkol sa bayaran. Tungkol sa anak namin. So, bali, yun yung naging communication namin. Kaya may kailangan sa school, may ganyan-ganyan. Yun, sinasabi niya sa akin. Kaya, binibigay ko. Yun lang. So, bali, may sustento pa na kahit 1 year kaming hiwalay na. At saka, pumupunta pa rin naman siya. Hindi naman totally, hindi kami nagkikita. Hindi lang kami nagkakasama. Parang, pumupunta pa rin siya pagka nandito nga si Caleb sa amin, pag umuwi dito. Kasi, diba, nasa Bulacan nga siya dun sa ate ko, sa nanay ko, ganun. Pumupunta pa rin naman si Miko dito kapag ka nandito si Caleb. Hindi lang kami nagkakasamang dalawa. Pero, nakikita naman kami kahit papano. Hindi nga lang talaga, sintotally talaga na. Yeah. Kaya, wala naman siyang, masabi ko naman na wala siyang, kung sa, sustento, wala naman ako masasabi dun. Talagang, all out naman siya talaga. Binibigyan niya lahat ng kailangan niya. Ganun dapat wala talaga yung mga tatay. Dun ha, tungkol sa sustento. Dami magsasana all, ganun. Yun, dun naman ako proud sa kanya na kahit naghiwalay na kami, talagang, yung sustento, hindi niya yun nakakalimutan. Ay, good job kay kaibigang lumos. Kahit naghiwalay sila, ulirang papa pa rin siya, ulirang tatate pa rin siya. Talagang hindi siya nagkukulang sa sustento. Pero feel ko sobra-sobra pa ngayon sustento siguro niya, di ba? Yan talaga kapag naghihiwalay or merong mga misunderstanding na yung relasyon na hindi na kayang anuhin pa, gives, may space na yung buong mag-partner, hindi dapat idadama yung mga anak. Tiwalay kami ng 1 year. Kahit tiwalay kami ng 1 year, guys, nagsusustento ako. Yeah, yun. Shout out kay Ma Moana Rice Rice. Galing ko pa ni Bigkas. Miko, paano kayo nag-end ng maayos nung isang girl na lagi mo hinahatid, sinusundo, at sinasabihan mo ng sweet words? Ito yun. Anong reaction ni Miss Seldon? Sa video mo, nakasama ibang girl, tapos super sweet ka sa kanya. Question from Magandang Puntahan sa Pinas TV. Please shout out po. Shout out po sa Magandang Puntahan sa Pinas TV. Yun, ano daw reaction ko at paano daw kayo nag-end nung lagi mong sinusundo at sinasabihan ng sequence. Okay guys, lalapang ako mukhang matagal-tagal to. Makakain ako ng crab at shrimp ng matagal. Yun, regarding sa tanong mo, kung paano kami nag-end, siguro naman, diba, may ano dun, may final, ano ba yun? Yung ka-option ko na, basta, yung final na ano, ganyan-ganyan, kung ba't kami na, kung paano nag-end na yan, kasi nga, yun, pupunta na siya ng Japan, kaya end na. Yun lang. Kaya panoodin mo na lang yun kasi nandun naman na lahat yung sa may part 10 ata yun, yun yung pinakahuli. Kaya doon kami nag-end. Tapos after nag-end na yun, bumiyaya ko mga ilang araw, then after nun, siya naman nabok ko. Siguro kasi may way siya talaga si Bear. Siya naman nabok ko. Siya naman naging pasahero ako guys. Ang galing nga, kasi lahat may reason. Lahat na nangyayari may reason. Ganun diba? Talaga. May umalis plan yun, si God. Tapos biglang... Ibig sabihin ko hindi umalis yun. Ano? Ganun yung dating ng paliwanag mo. Hindi. Kasi kung hindi umalis yun, tapos bumabiyay pa, tapos ikaw nabook ko. Ikaw yung nabook ko? Ako yung nabook mo. Diba? E di, ganun pa rin. Doon pa rin pupunta at pupunta pa rin yun. So willing talagang i-stop ni kaibigang lobos yung mga ganun. I shout out kay Ma'am Mai Pudukay Sacramento. Question for you, kaibigang lubos. What if hindi ka vlogger ngayon? Tapos naisakay mo si Ma'am Sel, babalikan mo ba siya? So parang ang ibig sabihin nito, parang dahilan sa vlog. Parang yun yung ibig sabihin ni Ma'am Mai, tapa ba?
parang dahil lang ba sa vlog, kaya nakikipagbalikan ka, parang gano'n. Kung hindi naman dahil sa vlog, sabi ko nga sa inyo, we sa go with the flow lang tayo lagi. Kung ano yung, kung saan tayo dali ni Lord, go lang tayo, diba? Kasi hindi natin, hindi natin masasabi yan, guys, eh. Yung kung ano ba yung mangyari bukas, hindi natin masasabi yan. Kung saan yung dumarating yun, kung saan nangyayari yan, guys. Hindi yun naka-plan. Hindi maritis tayo dito. Tumalik kung hindi man ako vlogger, kung hindi man ako naging vlogger, tapos mabalik ako siya, tanong ko lang din. Naisakay mo ako. Ano? Hindi ka vlogger, naisakay mo ako. Ah, kung wala kang vlog, hindi ka nagpa-vlog, naisakay mo ako. Hmm. Walang hindi mo ako nabibideo, babalikan mo pa daw ba ako? Kaya parang naan niya, nag-trending lang. Dahil sa vlog, kaya mo ako binabalikan. Parang ganun. Hmm. Kung dahil dun, kung... Sarap eh. Kung sabi nyo nga na kung hindi ko siya nasakit tapos babalik ako pa rin siya. Oo, babalik ako pa rin siya, guys. Kasi iba pa rin talaga yung buo yung pamilya. Diba? Okay, tapos na yata ang isang araw natin dito kay Arian Grace Cabanero. Kakagising ko lang po. Bakit hanggang 12 a.m. lang ang deadline? Okay lang, mababasa pa rin naman namin. Mabol ah. Ang haba, mabol ka na, ang haba pa. Sino ulit ah? Apat na tanong, tsaka bawat isang tanong ang haba. Okay, number one. Doon po ba sa loob ng 1 year na hindi kayo nagkakita at nagkakausap, masasabi niyo po bang naka-move on na kayo sa isa't isa? This question po is for the both of you. Parang nagmamaritis tayo dito eh. Before niyo po ba mabook ang isa't isa sa Joyride? Nabook ang isa't isa sa Joyride. And then, ibig niya sabihin, parang... Doon sa, kung hindi daw ba tayo nagkita, masasabi daw ba natin naka-move on tayo? Sige, ako naman sasagot. Yung naka-move on, para kasing, ang hirap nun sabihin agad-agad. Parang syempre, di ba, 8 years. 8 years mong nakasama yung tao. Tapos, parang pwede mo siyang sabihin eh, pero hindi talaga yun yung nasa loob mo. Nasabihin mo na, oh, okay na ako kahit magkaroon siya ng iba, parang ganun. Pero parang, di ba, parang, lalo na may anak kayo, parang hindi ka kaagad makaka-move on ng ganun kabilis. Tapos, pero na lang kung wala silang anak. Namin, parang kaya ko mag-move on ng ganun kabilis kung may third party kaming, ano, kung may third party nangyari sa amin. Kaso wala nga, parang nung nagkahiwalay kami, kanya-kanya ugali lang talaga yung problema, ganun. Kaya, ako personally, masabi kong hindi pa move on yung matatawag dun sa after 1 year na yun, nung nagkita kami. Kaya parang syempre, nung nagkita kami, parang kinilig pa din ako. At least, naging honest siya, diba? Hindi, ganun, yun. Parang yun lang, yun yung akin. O ikaw, kinilig ka daw ba? Tama ba? Haba kasi yun. Kinilig ka daw ba? Naka-move on ka na ba daw nung naghiwalay tayo? Po ako tatanungin niyo, guys. Ako hindi pa naman, hindi ako na-move on kasi may time pa rin na bigla pumapasok sa isip mo, naalala mo siya. Tapos pag nababalitaan mo na hating gabi na wala, hindi pa nakauwi sa bahay, wala pang ganun. So bali syempre, normal sa atin mga lalaki na mag-alala kahit wala na. Sabi mo rin yun, nung ano pa kami, nung hiwalay na kami na ito. Nito kanina pa. Nung hiwalay na kami ng mahal ko, ano? Nung hiwalay na kami, sumasagi pa rin siya sa isip ko na... Saan pa din siya nandiyan? Nasaan na ba to? Nasaan ka na ganyan? Oo, dati talagang, ano talaga, alaming nasa biyahe ako dati, madaling araw, mga alas 12, ganyan, tapos biglang... sasabihin sa akin na ano, na may magsabi sa akin na wala pa daw siya, na hindi pa daw nakaka-uwi, alas 12, launa. No, OA. Hindi, mga ano, basta mga alas 12, mga ganun. Siyempre. Hindi naman, guys, ano lang yun, pagka may lakad, ganun. Siya kasi, tapos ganito pa nangyari sa amin dati, nung hiwalay kami. Ano yan, ako nag-update sa kanya lagi, na nandito na ako, nakaka-uwi na ang ganyan, tapos siya wala na talaga siyang update sa akin. Pero ako, patuloy pa rin yung update ko sa akin. Yun, ganun. Parang kasi gusto ko na malaman na ako ng ganyan-ganyan.
Tapos yun, tapos talagang na-paranoid talaga ako dati nung nag-iwalay kami. Kaya hirap pa mo bon. Ang hirap talaga na ano, na basta sumasagi sa isip, tapos naalala mo na ganyan ganyan. Syempre hindi mawawala na mag-alala ka lalo na pag wala pa sa bahay, ganun-ganun. Kaya yun, nahihirapan talaga ako na Nagsitsa talaga siya guys, tatanungin niya kung ano, naka-uwi ka na ba? Ganun. Tapos sabi niya, kahit replyan mo lang ako kung naka-uwi ka na ba or kung sino kasama mo. Ganun lang. Parang sabi na sabi sa kanya. Sabi ko sa kanya guys, ano, kahit yung reply mo na lang na kung nasa bahay ka na, okay na ako doon, kampante na ako doon. Kahit ayun lang, kahit huwag na magsabi na ako, ano, basta. Kaso guys, tulog na ako. Yun lang, sabi niya sa akin, nasa bahay lang siya, nakauwi na siya, okay na ako doon, komportable na ako doon. Kahit hindi na siya mag-update na mag-update, or sino kasama niya, para if ever namin mangyari, na masama na huwag naman, alam ko kung sino naging kasama niya. Yan. So, next question. I respect your privacy, pero bakit po kayo nag-bring? Nire-respect daw yung privacy natin, pero bakit daw tayo nag-bring? Parang ayun naman yung tanong yun, pero bakit daw? Ganun. Oh. Charot. Super hirap nung naging desisyon niya na mag-break, knowing na may anak na po kayo and live-in na din para kayo. Para tayong talaga nagkikimbar. Ano po yung triggering point nyo na nag-decide na need nyo na ng break up? Total ako naman yon, ako yung guilty doon na nakapag-break. Ako na lang sagot. Yun guys, ano, parang... Pero wait lang, ano kayo na, ano natin yan sa party? Kasi siguro talaga hindi ka talaga nanood, no? Kasi panoodin niyo, ano, kasi pag ganyan, talaga madami kayo talaga mamimiss na, ano, na mga questions talaga. Kaya, yun, tingin ko sa nag-question yan, hindi lumaktaw yan ng, ano, ng part natin. Kaya hindi niya na, ano. Kasi lahat... Parang habang nanonood siya, parang na, ano, sa iba yan, or... Kasi, ano, kasi bawat part na explain na namin. Kaya mo na, sagutin na lang natin. Pero sige, sasagutin na namin. Yun, yung parang nag-trigger sa akin na mag-iwalay kami. Yung ano, yung parang sobrang ano na, kasi syempre ako, yun, nasa ano ko, diba? Nasa, yun, nagtatrabaho ko. Tapos, parang, yun, minsan, parang, madalas, hindi, yun, parang minsan, pag sobrang pagod, galing work, tapos, pag-uwi, yun nga, kasi syempre, meron kasi akong hindi, ano, may mga hindi ako minsan nagugustuhan pagka-uwi ko. Wow, yan, sobrang OC ako. Simpleng bagay na ito guys, pero lumalaki siya, napapalaki naming dalawa. Parang sobrang OC ako, ayoko nang madumi, ayoko nang makalat, ayoko nang ganito, ganyan. Eh, syempre siya lang yung nandito sa bahay kasi ako nga pumapasok ako. Parang sa akin, sana pagka-uwi ko, ayoko nang kahit na anong kalat. Ganun lang, parang yun, yung maliit na bagay na yun, pagka-uwi ko, ano, yun, mag-aano ako, magsalita ako, ganyan. Eh, siya minsan pumapatol din. Siyempre, kahit naman... Problema ka nila sa, ano, bawat isa. Yun, parang madalas kaming nagkakasabay na ng init ng ulo. Parang ilang, ano na rin, parang ilang taon din yung tumagal na... Siyempre, tinry pa rin namin siyang i-work out yung relasyon namin. Hindi naman agad-agad nung nag-aaway kami, okay, mag-iwalay na tayo. Hindi naman ganun, di ba? Parang tinry pa rin naman namin siyang ayusin ng ilang taon. Tapos, yun nga, parang yun na naano na ako na yun na parang grabe ni away namin everyday, parang ganun, parang minsan may isip mo na lang na anak ko, uwi na naman ako, mag-away na naman kami, ganyan. Parang dumating ako sa point na ganun, though mali naman yung naisip ko na napagod ako, sorry for the term, pero yun nga, parang yun siguro yung na-feel ko no, na napagod ako dahil nga pagod ako sa work, tapos pag-uwi ko nakakaaway ko pa siya. Stress siya. Yun lang. Tapos parang naisip ko na parang yun. Parang space muna. Parang gusto mo na magpahinga. So parang yung paghihiwalay nila is yung pagbigay space sa isa't isa. Pero may pag-asa rin talagang magkakabalikan sila. Pero ako guys, no? Bilang isang babae, ayoko rin ng ganyan. Kasi isa sa dahilan ko kung bakit ako nagipag-break doon sa unang jowa ko nang dahil sa ganyan nga. Yung, ayoko kasi yung madumi. Kami kasi mga babae, kapag nag-work kami, tapos yung ano, andyan lang kasi nga day off niya. Pag uwi ko, yung kung ano yung hugasin na talagang iniwan ko, tapos syempre, eh, ano niya, day off niya, then yun din yung pag-uwi ko, nakakapagod kaya yung ganun, pero ilang months lang yun, din, wala na, biglang nakaka-disappoint yung ganung bagay. Ayoko kasi nang madumi din. Pahinga muna tayo.
Uh-huh. Simple na bagay sorry, lang yan guys, pero hindi pwedeng ano yan pagpalitiin. Sorry guys, hindi namin masyado syempre yung mga sobrang nalalim na away na namin kasi yun nga, hindi namin ugali na sabihin sa lahat. I mean, hindi namin ugali na ipagkalat pa pag may problema kami, hindi kami ganun. Yun nga, pero wala, basta walang third party, yun lang. Wala na talaga third party sa aming dalawa. Tapos, number 4. Napanood ko po yung I Love You Goodbye. Oh, sa'yo na naman to. Napanood ko po yung I Love You Goodbye na vlog nyo after mapanood nung naging pasahero nyo, ano? Nyo si ex after 1 year breakup. Umabot po kayo ng part 10. What will you do if ever na hindi siya nag-abroad? Then, naging pasahero nyo po si ex. Ako nga yun. Pagpapatuloy niyo po ba yung vlog niyo dun sa video? Hindi na, syempre. May nararamdaman ka po ba sa kanya that hindi time? Hindi na. Sana mapili kahit nagpas na sa 12 a.m. Okay. Wala yung tanong niya sa'yo. Kung, na, kung hindi daw nag-abroad yung magja-Japan. Hmm. Kung hindi daw siya nag-abroad tapos nasakay mo ako, ano daw yung gagawin mo? Pagpapatuloy mo pa daw ba yung vlog ako, sa kanya? Ako, ititigil ko na, uy! Nakita mo na ako. Nakita na uy tayo. So, bali, ganun guys. Kung masasakay ko to, syempre siya yung pipiliin ko kasi mahal ko siya. Diba? Hindi ko naman papatuloy. Oh, diba? I told you! May save kami ng sagot. Pa, dati pa sa post niyo, uulitin ko lang. Ano ang biggest lesson niyo sa inyong relationship at ano ang i-correct niyo para mas maging matibay at matatag ang inyong pagmamahalan? Ano daw naging lesson natin noong nag-iwalay tayo? Pagkutin mo. Naging para sa akin, parang yung lesson, yun, parang siguro kailangan lang talaga ng pahinga. Mali yung naisip ko. Siguro sabihin na ibang tao na mali yung naisip ko paraan na makipaghiwalay. Yun naman sabihin niyo, di ba? Alam ko na yun eh. Sabihin niyo pero yun. Naman tapos, talaga. Ano, pero parang dapat siguro nagpahinga muna tayo. Tsaka, yun nga, parang nadadamay ko rin kasi siya sa ibang iniisip ko. Yun, parang pag nag-aaway kami, nadadamay ko siya pag mainit yung ulo ko, ganun. Parang, yun, parang yung partner mo siguro, gawin mo na lang na sandalan. Hindi para dagdagan pa yung ano sa marin ng loob mo. Parang ganun. Hirap explain, guys. Basta yun, parang yun yung lesson ko na ano, lalo na may anak kayo, lalo na may anak kami, na dapat tinry ko pa rin, dapat hindi ako ganun kabilis. Kainakain si ano eh, kaibigang lumos. Kasi nakapag-isip-isip pa rin kami, tapos dumating pa rin talaga kami sa point na ganito, na naisip namin na na kami pa rin target. Char. na tayo pa din pa na. Yung tingin ni ano, hindi kaibigang lumos eh. Nasa akin ni Kaylee mo. Small. Yun. Tapos, ano i-correct? Yung i-correct siguro parang, yun, yung parang magtulungan pa rin talaga. Magtulungan, mag-usap. Yun. Yung isa ko pa kasi problema guys eh. Yun, pagka nag-away kami, ano kasi siya yung tipo ng lalaki na pag nag-away kayo, nakausapin ka niya, parang edi okay na, parang magka-away kayo, tapos hindi ka niya kakausapin tungkol dun sa nangyari, tungkol dun sa away. Ako kasi ganun ako, ganun yung personality ko na gusto ko kung ano yung napag-awayan natin, pag-usapan natin bago tayo magkaayos, parang ganun. Siya kasi hindi, wag iba kami. Siya naman, ang gusto niya, pag nakalipas na, palipasin lang natin itong galit natin. Tapos, pag kinausap niya ako, dapat okay na. Huwag na natin pag-usapan kasi hahaba pa. Eh, ako hindi. Lagi ko siya sabi, hindi, bakit ka na ganito? Bakit ka ganyan-ganyan? Tapos sabi niya, okay na yun. Sabi niya, huwag natin pag-usapan kasi syempre, para sa akin, ako pa rin yung tama. Para sa'yo, ikaw pa rin yung tama. Hahaba lang, parang ganun. Ganun yung side niya. Akin naman, may ipon kasi yon. Parang para sa ilang talaga pag-usapan? Ano, hindi natin na-solusyonan eh. Hindi natin nabigyan ng solusyon yung problema. Kaya madadagdagan at
or mauulit at mauulit pa rin yun kung hindi natin siya mapag-uusapan kung ano mag-usapan dapat talaga. Ganun. Yun. Yun lang po kay Ma'am Ethel Diego. Ay, oo, hindi ko siya na-shout out. Ma'am Ethel Diego kay tuwang-tuwa si ano eh, kaibigang lubos na yun. Global explanation. Ganado ko sumagot sa mga questions, ah. Siyempre, favorite yun eh. Mga defense, mga ganun. Favorite yan. Mga explanation, ganun, yung debate. Mga, ayun, mga favorite ganun, guys, nung ano ako, nag-aaral pa. Anong nagustuhan mo kay Sel? Nagustuhan ko sa kanya? Mabait. Masipag. Malaga. Parang baliktad ata eh. Mapagmahal. Sipag to. Parang baliktad ata eh. Sa gawing bahay. Ugas plato. Magaling magluto pa siya. Parang baliktad ata talaga. Sarap magluto yan. Hindi sunog. Luto pancake. Luto pancake yan. Almusay. Guys, see you sa ano, ay, part 2 ng Q&A nila. Ano luto mo nun? Sabi ko, wow, sarap. Ewan ko kung pancake kata yun o talo. Link in description box, guys. Don't dyan. Forget to subscribe kay Bigang Lubos. Wow, nagluto, almusal. Ganda may pagyo nun eh. May pagyo, di ba? Tapos pa, alam mo, pagka ganun ko, pagkapaligtad ko, tostado. Hinarap ko kami, guys, yung hindi sunog. Hinarap niya hindi sunog eh. Pero yung pagkatalikod, grabe. Grabe yung timba. Hindi na lang, muntik na itapon eh. Pero ayun, nagusto ako sa kanya, talagang masipag talaga to. Mabait. Malalahanin. Bait to, guys. Sipag. Ay, sagutin mo siya ng totoo.